Hello Tower! Welcome to LinkedIn video. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa uniform circular motion. Our focus points are to infer the uniform circular motion requires the application of the constant force directed towards the center of the circle and identify the manifestation of the centripetal force in the real-life situation. Okay, let's start. Sa tuwing isang bagay ay gumagalaw ng pakurba, ito ay gumagalaw sa tinatawag nating circular motions. Kapag ang bagay ay gumagalaw sa di nagbabagong bilis, nangangahulugan ito ay nasa kategoryang uniform circular motion. Gayunpaman, kahit na constant ang speed nito, throughout sa kanyang pagtahak sa pakurbang landas, ang direksyon nito ay nagbabago. Kung kaya meron itong pagbabago sa kanyang velocity. Dahil sa may pagbabago ng velocity, nangangahulugan ito ay nag-accelerate. Halimbawa, ang sasakyan na tumatahak sa pakurba na daan na makikita sa ilustrasyon. Palaging patungo sa center ng circular path ang direksyon ng acceleration ng isang bagay. Ang center-seeking acceleration ay tinatawag na centripetal acceleration. Sa uniform circular motion, ang magnitude ng acceleration ay a sub c ng isang bagay ay equal sa square ng kanyang speed v exponent 2 divided by the radius r ng circle. Ito ay maaaring mailarawan bilang a sub c equals v exponent 2 over r. Makikita sa equation na kapag ang radius ng isang circle ay mananatiling di nagbabago, pero tinataasan ng speed o bilis ng isang bagay, ito ay magpapataas ng kanyang acceleration. Sa kabilang banda, kapag ang speed ay held constant, ang pagpahaba ng radius ng circular path ay magreresulta sa mababang magnitude ng acceleration. Ito ay dahil ang acceleration ay inversely proportional sa radius nito. Sa constant speed, kapag lumawak ang radius, mas mababa ang acceleration. Mas maikling radius, mas mataas na acceleration. Okay, mag-compute tayo ng word problem sa uniform circular motion. A coin is whirled in a circular path with a radius of 2 meter. If the coin moves at a speed of 2.5 meters per second, what is the magnitude of its acceleration? Okay, ang mga given natin sa problema na ito ay 2 meters na radius at velocity na 2.5 meters per second. Ang required sa atin na i-compute ay ang acceleration A. Gamit ang equation ng uniform circular motion, A sub c equals v exponent 2 over r. A sub c equals the square root of 2.5 meters per second over 2 meters. Ang square ng 2.5 ay 6.25 at i-divide natin ito sa 2 meters sa magiging 3.1. Sa unit naman, sa numerator natin ay magiging meter squared over second squared. At ang denominator natin ay meter. So, magka-cancel ang meters sa numerator at denominator. Kaya, magiging 3.1 meters per second squared. Okay, sunod tayo na word problem. A sport car has a centripetal acceleration of 9.4 meters per second squared, which is the maximum acceleration it can attain without skidding when rounding a curve. So if the car moves with a constant speed of 45 meters per second, what is the maximum radius that it can safely round? Ang mga given sa atin dito ay 9.4 meters per second squared, tapos ang 45 meters per second na velocity. So ang tinatanong sa atin this time ay ang maximum radius para safely na makapag-round ang sport car na hindi siya mag-skid or madulas. Okay. Mula sa formula na A sub c equals v squared over r, magdederive tayo ng formula para makuha ang radius. Ang formula para sa radius ay magiging v exponent 2 over a sub c. So let's start the computation. R equals v exponent 2 over a sub c. So R equals the square root of 45 meters per second over 9.4 meters per second squared. So R equals 2.2 times 10 exponent 2 meters. Okay na ba tayo dyan? So next problem tayo.
A daredevil motorcycle rider performs a stunt inside a huge metal spear ball by moving with constant speed. The radius of the metal spear ball is 5 meter. So, kung ang rider ay magkukompleto ng kanyang ride sa 5 second, what is his acceleration? So, ang mga given natin ay 5 meters na radius. Tama ba? Okay. At yung time sa pag-complete ng pag-circle sa metal sphere ball na 5 seconds. So, ang pinapahanap sa atin ngayon ay ang kanyang acceleration. So, let's start. Ang formula ng acceleration ay A sub c equals V exponent 2 over R. So, walang direktang value ng velocity ang ibinigay. So, ang velocity ay ang bilis. So, that is distance over time of the travel. So, ang magiging pasistema natin dito ay i-compute natin muna ang velocity ng rider. So, sa distance tayo ng travel, ang gagawin natin dito ay aalimin natin ang circumference ng sphere. So, ang formula dyan ay 2 pi r. So, substituting it to the equation ng velocity na distance over time, so, magiging 2 pi r over t, kung saan ang t ay ang time to make one complete cycle o yung period. So, ang formula ay magiging A sub c equals the squared of the quantity 2 pi r over t all over r. Gamit ang formula na ito, A sub c equals the squared of 2 times pi times 5 meters over 5 seconds all over 5 meters. A sub c equals squared of the quantity 31.4 meters over 5 seconds all over 5 meters. So, A sub c equals the quantity 985.96 meters squared over 25 seconds squared all over 5 meters. So, A sub c equals 39.43 meters squared over seconds squared over 5 meters. So, A sub c is equal to 7.9 meters per second squared. Okay, dumako na tayo sa force in uniform circular motion. So, katulad ng ibang paggalaw, ang circular motion ay saklaw rin ng Newton's law of motion. Particular na ang second law of motion. So, sinasabi, ang bagay na nag-accelerate patungo sa gitna ng circular path ay pinakikilos ng puwersa na directed o patungo sa gitna. So, yaman din lang na dapat na pareho ang direksyon ng acceleration at net force. So, ano ba ang mangyayari kapag walang inward na puwersa na kumikilos sa isang bagay na gumagalaw sa circular path? Isaalang-alang natin ang top view ng bola na pinapaikot sa circular path. So, makikita sa larawan na ang tension force ng lubid ang magbibigay ng puwersa na magpanatili ang bola na gumalaw sa circular path. So, ang puwersa nagpapanatili sa isang gumagalaw na bagay sa circular path ay tinatawag natin na centripetal force. So, ang acceleration ng bola ay equal sa v squared over r. At according sa Newton's second law, F equals mass times acceleration. So, i-insert natin ito sa formula ng acceleration. So, ito ay magiging F equals m times the quantity v squared over r. Kung kaya ang centripetal force, F sub c equals mv squared over r. So, kapag ang lubid ay naputol, ang bola ay titilapon sa isang tuwid na path na tangent sa circular path. Sa pangyayari na ito, ang bola ay susunod sa Newton's first law of motion. Nangangahulugan ito na ito ay patuloy na gagalaw sa tuwid na linya na may constant speed, maliban na lang kung ang external force ay kumikilos dito. Dumako na tayo sa komputasyon ng isang word problem para sa centripetal force. A battery-operated toy car with a mass of 1.4 kg rests on a smooth horizontal flat surface. Its sides is attached to 2-meter string. The other end of the string is tied to a pole. So when a toy is switched on, a car moves with a constant speed of 2.5 meters per second. So how much force is provided by the string on the toy car as it moves around the pole? So ano ang mga given natin sa problema na ito? So meron tayong 1.5 kg na mass ng car, 2 meters na radius ng string, at 2.5 meters per second na velocity. Ang tinatanong ay ang centripetal force. So ito ang magiging solusyon natin. F sub c equals m times v exponent 2 all over r.
So F sub C equals 1.5 kilogram times the square root of 2.5 meters per second all over 2 meters. So ang centripetal force ay 4.7 Newton o 4.7 kilogram meters per second squared. Okay, second problem tayo. A car is rounding a flat unbanked curve that has a radius of 2 meters. If the coefficient of static friction between the tires in the curve is 1, what speed can a driver safely round the flat unbanked curve without skidding? So, ang mga given natin ay 2 meters na radius, 1 as a value of coefficient static friction sa pagitan ng tires at road. At ang tinatanong sa atin ay ang velocity ng driver sa flat curve na di siya madudulas. Ang force lamang na maaaring mag-provide ng centripetal force ay friction force lamang. Ang formula natin sa friction force ay coefficient of friction mu times the normal force eta. So therefore, mu times eta equals m times v squared all over r. So dahil sa ang normal force ay equal sa weight, that is eta equals m times g. So magiging mu times m times g equals m times v squared all over r. So magkakaroon tayo ng derivation. So mu equals m times g times r equals m times v squared. So divide natin both side ng m. So magiging siyang mu times g times r times v squared. So to find v, magiging v equals the square root of mu times g times r. So narito ang solution natin. So v equals the square root of 1 times 9.8 meters per second squared times 2 meters. So v equals the square root of v equals the square root of 19.6 meters squared per second squared. So final answer natin ay 4.4 meters per second. And that is it for now, baby calf. Maraming salamat at pinili mo nagugulo ng iyong oras sa pag-aaral kasama ko. I hope that you learned something from this video that will help you widen your perspective on life. If you are new to this channel, consider subscribing. Link it with Sir Nadi, your study buddy. Tower hug!